Clean bike. Clean bike. Clean bike. Clean bike. No, this is not a picture. This is a video. Oh, you say hi. You say hi. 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 Yeah. Hi. Tawag ka, dali. Tawag ka, alis mo, brum brum, dali. Sakay sa brum brum. Bye, Pia, bye. Bye-bye. Yeah. Sunday. Araw-araw Sunday. Araw-araw Sunday. Taya Beauty. Beauty. Say hi. Beauty, say hi. Beauty. Beauty. Say hi. Suplada. Aalis sila. Bibiling karne. Kubo. Kubo, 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 kubo. Bilis. Right. Montage. Montage ba tawag dun? Wala na kayo. Silangan. Hi ka, hi. Dali, hi. Watch. Hi. Dali. Kaway ka, kaway. Say hi to my vlog. Shout out ka, shout out. Shout out ka. Shout out. Sino? Shout out mo mga classmate mo. Dali. Shout out mga classmate. Saan? Anong grade mo? Dali. 2. Anong name mo? Anong full name mo? Dali. Rian Gabriel Mandanas. Ilan taong ka na? 7 po. Saan ka nakatira? Natatas po. Barangay Barangay number 485, number 485. Zone 5, Zone 5. Natatas, Natatas. Tanawan City, Tanawan City. Batangas. Batangas. Mabuhay. Mabuhay. Joke. Dali, shoutout mo si Daddy, si Mami, tsaka si Zane. Dali. Same po. Oh, shoutout. Dali. Shout out daddy at mommy at same. Gising na kayo. Sabi mo. Gising na po. Kakain na ako. Sabi mo. Kakain na po. Oh, shoutout mo si ate mo. Dali. Sa Balaguna. Shout out ate. Si Ate Lay. Dali, shoutout ka. Shout out ate. Oh, shoutout mo rin sila, ano, lolo mo dun sa Lipa. Dali. Shout out lolo at lola. Okay. Sa mga tita mo. Dali. Shout out tita. Okay. Oh, say bye-bye ka na. Bye-bye. Dali. Bye bye. Sama nila. Kain na daw. Sa Silangan, bibili ng pork.
Bagong ligo. Bagong ligo ang ating bike. Hindi, mami lang. Pakita natin si Kito. Kito! Kito! Here, Kito, Kito! Pakita mo natin buong bahay. Buong bahay. Buong bahay. Ito, bahay nila Jeff. Gilid. Ito, garahe na bago. Garahe na luma. Ito, terrace. Pakita ko yung terrace nila Jeff. Terrace nila Jeff. Mga halaman, kalilipat lang. At syempre, ang bida sa lahat. Kito, Kito, Kito. Kito, Kito. Halaman. Halaman, halaman. Halaman. Hindi ko alam kung ano mga species variety ito eh. So ayun no. Sunday na naman ngayon. Sunday na naman. At Lunes na naman bukas. Balik trabaho na naman mga kapatid, mga kanayon, mga ka-maintenance, mga kapadyak at mga kakonyong padyakero. Yan. Pakilala ko nga pala sa iyo ang aming mahal na pusa. Himalayan Descent Cat. Si Kito, the Paquito, the Burrito. Shout out nga pala sa pinagbilan ko nito sa aking dating kasama sa Smart Communications. Kay Boss Mark. Boss Mark. What's up? What's up? What's up? What's up? Hey Kito, say hi. Say hi to my vlog, Kito. Oh my god. Oh my god. Puro oh my god. Diba? Wala pang ligo yan. Wala pang ligo yan mga padyak. Mas nauna paliguan ang bike kesa sa pusa. Sabi kasi nila bawal liguan basta yung pusa. Okay. So ayun no. So much camera exposure na si Kito. Ayun. So, ilang bahay kala Lolo Ed. Permission to take some videos again and again and again and again and again. Tayo marunong. Ayan. So ayan gilid. Ito yung kwarto namin. Ayan. Where all the crazy shit happens. Joke lang. Cut that S word. Okay. So ayun no. Dito na tayo sa likod. Sa kabilang likod. Sa kabilang likod. Kabilang likod. Ito, kusina namin yan. Ito, kwarto ni Kyle, kwarto ni Pia, at ang kwarto naming mag-asawa. Okay, ito ang harap namin. Yan, harap. Harap, harap, harap. Alas 8 na naman, late na naman. Itong inyong konyong padyakero nag-uulat. Oh, oh. Ganda, diba? Ganda. Oh, ganda, diba? Ayan. Ayan ang ating si Botch. Papakita ang kanyang magandang picture. Wow, galing oh. Ayan, marunong ka na pala eh. Paturo kay daddy. Ferris wheel pa po. Nice. Very good. Anong masasabi mo sa bago mong cellphone? Thank you. Thank you kay? Lolo. Compared kay? Compared dun sa bago mong phone, anong ano niya? What? Anong ano mo? Anong magandang experience mo dyan sa bago mong phone?
Mas mabilis ba siya? Mas madali ba siya gamitin? Ano? Harap ka sa camera, harap. Harap. Madali lang po gamitin. Talaga. Mas marami bang yung storage? Okay. So what will you say to Lolo? Thank you po. Thank you what? Thank you Lolo Godeng. Lolo Goding. Okay, next. Bilhin nyo ako ng iPhone 14 Max. Bigyan niyo ako ng iPhone 4. Tsaka Sony PlayStation Kaso PlayStation 5. 5. ASAP. Kaso Joke lang ho, joke lang. Nagjo-joke lang kami ni Bods. Masaya na kami sa mga kung ano man merong kami ngayon. Diba Kito? Buti pa si Kito. Kito, the burrito. Ang tagal mag 15 minutes. So ayun no. So ayun no. So ayun no, Kong TV. Yaman na si Kong TV, kanyang platform yun. Pero shout out kay Kong TV. You inspire us. You inspire us to make some content. Ako wala pa eh, hindi pa to content. Ano pa lang to, baptism of fire. So ayun no. Ito nga pala ang inyong kodyong padjakero. Konyong ngongo ngong. Hindi ko yun ikakat kasi hindi pa marunong mag-edit. Hindi pa marunong mag-edit, mga friends, mga countrymen, romance. Okay, sawa na ako sa mukha ko. Kayo, sawa na ba? Magsasawa talaga kayo. Pangit, nakukunan ng kamay. O ayan no, ayan no. O ayan diba? Yan, ganyan kami pag Sunday. Araw-araw Sunday, 2 joints. 2 joints parang mafia. Ipern, 2 joints, Taugama, Presquilyon. Say hi. Say hi to my vlog. Yan ang aking pamangkin na gwapo, na manang-mana sa tito niya. Na? Okay. Yan, mga bikers. Oh. Bikers. Puti pa sila, nakapag-bike na. At si Butch. Si Papa, puro kain ng pandesal. So ayun no. In a few minutes we will end this vlog. We will end this vlog with a quotation or a prayer or anything under the sun, kung ano man lumabas, pumasok sa isip ko. Okay? Sensya na ha? Hindi pa ako marunong talaga eh. Honest lang. Sa totoo lang tayo. Bawal sinungaling. Bawal sugar coated. Matututo rin tayo niyan eventually. Oh. 'Di ba? Yan ang live vlogs namin ni Botch. This is how we do it during Sunday, right Botch? Yeah. Rock on, rock and roll. This is how we do it. Okay. It's less than 1.5 minutes before we end this vlog. We'll end this vlog with Kito. Keto. Another one, another roll. Another roll. Bilis no? Ganun talaga eh. Ganun talaga eh. Wala tayong tripod, wala tayong ano eh. Sunod, pag nakamaganda na tayong camera, darating tayo dyan, awa ng Diyos. Pag-iipunan muna natin. Piso araw-araw. No? I-end ko na yung vlog na to. Thank you nga pala sa mga sumuport na 31 subscribers, naway maging 31,000 tapos 31 million. Hindi naman malayo mangyari yun, basta gagalingan lang natin, yun lang naman ang buhay, galingan natin, di ba? Keep on going, lagi lang ganun, huwag tayo susuko. Pag mag failed man tayo, dire-diretso pa rin. Ayan, tinatawag na ako. Andyan na. Tinatawag na ako, no? Paano ko i-end yung vlog na to kung tinatawag na ako at kakain na kami? Sunday breakfast, my friends.
Okay, so bye right now. Say bye. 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 Oh, bye-bye na ha. Puputulin ko na to. I love you all. God bless you all and have a fruitful and blessed Sunday. Blessed Sunday. Okay? Ito nga pala ang inyong konyong padyakero. Nagsasabing isang magandang umaga, isang magandang Sunday. Napapasmile lang aking pamangkin. Susunod, gagalingan pa namin ni Butch. Marami kami mga pakulo. Okay? So, let's end now this vlog. Okay? Nahirap na to i-upload. I love you all. In 3, 2, 1. Rolling, loading, and stop. Up, up. Ang laki ko, no? And a 1, and a 2, and a 3, and cut.